Morning mga lods, biyahe tayo ngayon. Prepare na tayo para sa ating biyahe. Ingatan sana tayo ng ating Panginoong Diyos sa ating biyahe. Ngayon mga lods, 2:30 na ng umaga, madaling araw. Ngayon na po ako aalis. Siyempre ito yung ating gagamitin, si sniper. Ingatan mo po kami, Panginoong Diyos. Lord, ikaw lamang Lord, pinakamakapangyarihan sa lahat. Dito nga pala ako mga lods, dadaan sa may Lalabang. Hindi muna ako mag backdoor kasi maaga pa naman, wala naman traffic yun. Maglalaguna muna ako. Date na lang ako mamaya kapag doon na siguro ako mag-umpisa mag video sa may Laguna o kaya Quezon. Magandang umaga po ulit mga kaibigan. Nandito po ako ngayon sa may Chaong Jollibee. Mag-almusal po muna ako bago tayo tumuloy sa ating mahabang biyahe pauwi po sa amin sa Bicol. Let's go! Eto mga lods, mga kaibigan, tapos na tayo kumain. Nandito ako ngayon, unang dinaanan ko po yung bypass po ng Chaong. Bali kapag nasa Maharlika Highway po kayo, kakalwiya po kayo sa stoplight papunta po rito sa may Chaong Bypass Road. Ito po yung dadaanan po natin ninyo. Pero mga lods, mga kaibigan, kapag ganitong maaga pa, hindi pa naman po matraffic dun sa may bayan, pero gusto ko lang po ipakita sa inyo yung mas alternatibong ruta para po kung sakali man uwi po kayo ng Bicol na araw, hindi na po kayo dadaan dun sa bayan po ng Chaong. Kaya dito na lang po kayo dadaan talaga sa may bypass road po ng Chaong. Mas okay at mas mabilis kasi wala pong traffic po rito kaysa po dun sa bayan na marami pong tao kapag araw, tapos maraming sasakyan. Ito po yung isang daanan po ninyo kapag uwi po kayo ng Bicol. Tapos pagdating nyo po rito sa may Caltex, kakaliwa na po kayo ulit papunta po dun sa Maharlika Highway, papunta naman po dun sa Candelaria. Ito naman mga kaibigan, yung papunta pong Candelaria Bypass Road, makikita nyo po yan, may sign naman po yan kung papunta po kayong Candelaria Bypass Road. Napakaganda po ng kalsada po rito, napakaganda ng pagkakagawa po nila. May mga semento, tapos dito sa gitna may asfalto. Napakalupit at napakaganda dumaan po rito kaysa po dun sa bayan ng Candelaria. Itong bypass road mga lods, mga kaibigan, ng Candelaria ay may 4 lanes, kaya sigurado na mapapaganda po yung inyong biyahe rito. Ito po yung aking dinaanan para inyo rin pong makita kung first time nyo pong uwi ng Bicol, may idea po kayo kung saan po kayong mga dadaan ng mga bypass. Dami niya ng armor car. Pahingin pera, napakaraming pera po siguro yung dala. Ito mga kaibigan, pagdating po sa dulo nitong bypass road na to, bali kakanan po kayo doon sa may dulo ng kalsada na to. Ito mga lods, mga kaibigan, yung dulo po ng bypass, kakanan po kayo rito sa Maharlika Highway. Papunta naman po ito ng bayan po ng Sariaya, Quezon. Pagdating nyo naman po doon, mayroon pong isang bypass din po yung Sariaya. Ito talaga mga kaibigan, yung isa sa pinaka daanan po talaga pauwi sa Bicol, Visayas, Mindanao. Ito po yung Maharlika Highway. Bahagi po ito ng Pan-Philippine Highway na napakahabang kalsada. Dito po yan sa atin sa Pilipinas. Magmula po ito sa Ilocos region papunta po rito sa hanggang sa may Mindanao. Hindi mo na ako mga lods, mga kaibigan, nag-backdoor. Hindi po ako dumaan sa dating ruta na dinadaanan ko kasi gusto ko lang po ipakita po sa inyo yung isa pa pong pinakamagandang daan at pinakasulit na daanan. Eto mga lods, mga kaibigan, yung papuntang Sariaya Bypass Road, nakalampas ako, di ko napansin yung sign. Sorry. Kaya eto mga lods, mga kaibigan, dadaan po tayo sa bayan po ng Sariaya, kaya mabuti na lang maaga pa, kaya wala pa pong traffic. Dito rin naman dumadaan yung ibang mga bus na galing Bicol, Visayas. Eto mga lods, na nakakasalubong pa nga po yung iba, Raymond, tapos eto yung Antonina, etong Scania ng Bicol Isa Road, napakalubog na po, Pogino na. Eto mga lods, mga kaibigan, maluwag pa naman po rito kapag umaaga pa po dito sa may Sariaya, kaya mas okay rin pong daanan po rito, mas mabilis kaysa po dun sa bypass po ng Sariaya. Pero mga kaibigan, kapag patanghali na, huwag na po kayong dadaan po rito. Mas okay po na dumaan po kayo dun sa bypass para dire-diretso po yung inyong biyahe. Eto pa mga kaibigan, andito na po tayo sa Tayabas City. Yung kapag diniretso nyo po yan, papunta pong Tayabas City. Pero eto, kakanan po tayo, papunta pong Lucena. Kasi ito po yung ating dadaanan, papunta po dun sa Lucena Diversion Road. Mula po mga kaibigan, mga lods, sa Maynila hanggang dito sa may Lucena City, napakaganda po ng mga kalsada, halos 4 lanes po rito sa Maharlika Highway. Ito naman mga kaibigan, mga lods, kung inyong nakikita, napakaganda po ng kalsada po rito sa may papuntang Lucena City.
Pagdating po rito, ito po yung papuntang kaliwa, ito po yung ating dadaanan, papunta pong diversion po ng Lucena. Tapos pag kumanan po kayo, papunta pong Lucena City po yun mismo, sa pinaka-sentro. Kaya dito po tayo, napakaganda na po ng kalsada po rito, napakadalang ko kasi dumaan dito. Doon po kasi ako malimit dumaan mga lods, mga kaibigan, sa backdoor. Pero dito napakaganda na po pala talaga ng diversion road dito ng Lucena. Halos 6 lanes na po yan, tatlo kabilaan, kaya ito napakaluwag, napakaganda. Grabe mga kaibigan, mga lods, sobrang luwag na po ng kalsada po rito. Dati-rati nung dumadaan ako rito na may dalang sasakyan, hindi pa po ganito luwag ngayon, pero napakatindi na, napakaganda na po dumaan dito sa Lucena Diversion Road. Ito mga kaibigan, malapit na tayo sa tunnel. Bawal po yung motor, buti nakita ko po yung sign. Parang bawal din po ata yung tricycle doon, pero pumasok po yung tricycle sa tunnel. Pero ako ayokong duman doon, baka mamaya may end cap. O kaya kahit walang end cap, kailangan po nating sumunod sa batas para iwas po tayo sa gastos, sa abala. Okay naman dito mga lods, mga kaibigan, sa taas po ng tunnel, maluwag naman po yung kalsada at di naman po matindi yung traffic kasi maaga pa rin naman po talaga. Ito mga lods, kapag daan nyo po rito, makikita nyo po yung papuntang Lucena Grand Terminal, kakanan po kayo dun sa may gasolinaan. At dito, pakataas nyo po dun sa may tunnel, tuloy-tuloy pa rin po ang magandang kalsada po rito. Napakaganda po, napakagaling po ng pagkakagawa po nila rito ng kalsada. At ito naman mga lods, mga kaibigan, parating na po tayo sa Pagbilao, Quezon. Dito mga kaibigan, sa lugar na to, malimit may checkpoint po yung LTO tapos HPG. Kaya mga kaibigan, mga lods, kapag babiyahe po tayo, ugalin po natin at palagi po nating dalhin yung ating ORCR tapos lisensya para iwas abala, para wala pong problema sa ating pagbabiyahe. Ito mga kaibigan, makikita po natin yung terminal po ng DLTV nasa kaliwa po natin. Andyan mga lods, mga kaibigan, malapit na lang. Ibig sabihin po niyan, malapit na po tayo kumaliwa papunta pong Pagbilao Bypass Road. Sa kanan po naman ng bypass, makikita po natin yung DSN Sands Ice Plant. Yun po yung palatandaan po ninyo para kumaliwa po kayo rito sa bypass road po nitong Pagbilao. Ito mga kaibigan, na bypass road po ng Pagbilao ay may habang 5.57 kilometers. Mag-uumpisa po ito sa Barangay Talipan, dun nga po sa may pinasukan po natin. Babagtasin po natin yung barangay po ng Bukal, Mayhay. Magtatapos po ito sa Barangay Ikirin, sa bayan po ng Pagbilao, dito po yan sa Quezon. Napakasulit at napakaganda duman po rito para iwas na po tayo sa traffic po dun sa bayan po ng Pagbilao. Di na po tayo magkikipagsiksikan po ron. Maluwag din po yung pagkakagawa po ng kalsada rito. Pero pagdating po natin sa unahan, mayroon pa po dun na ginagawang kalsada, kaya one way pa lang po yun. May vlog na po ako rito ng Pagbilao Bypass Road, baka pwede nyo pong panoorin kapag may time pa po kayo. Na-upload ko po dito sa aking YouTube channel. Ito mga lods, mga kaibigan, yung inyo pong madadaanan na bypass ng Pagbilao, napakaganda. Maluwag din po yan, 4 lanes po yan, bali dalawahan po yan. At kahit nga po ganun, dahil maluwag nga at maganda po yung kalsada, kailangan mag-ingat po tayo sa ating pagmamaneho, sa ating pong pagmumotor. Ito mga kaibigan, malapit na tayo sa crossing junction. Ito mga lods, mga kaibigan, yung pakaliwa, yan po yung papuntang Tayaba City. Yan po yung dinadaanan ko papuntang backdoor. Tapos dito naman po sa kanan, yan po yung papuntang bayan ko ng Pagbilao. Pero tayo, didiretso pa po tayo ng bypass para diretso po tayo hanggang dun po yan sa may labasan po nito na ang palatandaan ko po mga lods, mga kaibigan, yung Golden Hills Village. Yun po yung aking tinatandaan. Ito mga lods, mga kaibigan, yung sinasabi ko sa inyo na one way, papunta po ito ng tulay na ginagawa, kaya ito one way, bigayan lang po rito, pero madalang naman po ang dumadaan pa po rito. At isa pa mga lods, mga kaibigan, parang di ko pa po sure kung okay na po dumaan dito yung mga trucks, pero wala pa po akong nakikitang mga trucks tapos mga bus na dumadaan po rito. Parang bawal pa po ata sila rito dumaan muna ngayon, doon pa rin po sila pinapadaan sa bayan po ng Pagbilao. Kaya mas na-enjoy po ngayon natin ang mga motor ng mga 4 wheels ang daan po na to, kasi tayo pa lang po ata yung pinapayagan po rito. Di ko lang po talaga sure mga lods kung yung mga trucks di ko po pinapadaan at yung mga bus. Pero pansamantala ngayon, napakaganda po ng kalsada po rito na daanan kaysa po dun sa bayan po ng Pagbilao. Ito mga lods, mga kaibigan, pagdating naman po rito sa dulo, kakaliwa na po tayo papunta po dun sa may Old Zigzag Road. Pauwi na po yan ng Bicol. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo na Golden Hills Village. Yung po yung palatandaan po natin kapag malapit na po kayo rito sa may, kapag galing naman po kayo ng Bicol, yung po yung inyong tatandaan. Ito mga lods, mga kaibigan, ng kalsadang ito medyo may mga ginagawa po rito.
Pero okay naman, medyo maganda naman po yung kalsada po rito. Kukunti lang po yung mga ginagawa at medyo sirang kalsada po rito. Baka piraso lang naman po yung mga sira na nadaanan ko ng mga kalsada. Pero sa kabuuan, napakasulit na po dumaan dito. Napakaganda na po ng kalsada po rito. Sa bahaging kalsada po na ito ng mula Pagbilao papunta po sa Atimonan, papunta po dun sa Sigsag Road. Pero mga kaibigan, mga lods, mag-iingat pa rin po tayo kasi may mga hindi pa po rin po talaga maganda kalsada po rito. Ayan, katulad nito, may mga lubak pa po yan. Kailangan dito po tayo sa bandang kanan, sa simento o po dun sa gitna na asfalto. At ito, may mga road repairs. Ayan mga lods, mga kaibigan. Pero kukunti na lang po yan, di po katulad ng dati na nagka-traffic din po rito sa may bandang Pagbilao at Timonan dahil nga po sa napakaraming kalsada ginagawa. Pero sa ilan-ilan na lang po yung ginagawa na kalsada po rito. Kukunti na lang din po yung mga lubak. Sa ngayon po mga kaibigan, mag alas 6 na po ng umaga. Eto mga lods, tuloy-tuloy pa rin po yung ating biyahe. Napakaganda po ng ating biyahe. At sulit na sulit po yung mga kalsada ng ating dinadaanan. Hindi po katulad ng dati, wala po tayong na-encounter na matitinding mga lubakan. Pero eto mga lods, sa unahan may nakikita. Eto, napakatindi ng lubak. Ingatan nyo po yan. Tapos eto, dito po kayo banda sa kanan. Kasi malalim po yan. Delikado din sa mga nakamotor na katulad po natin. Same lang po tayo dyan. Bago po yan mga lods, mga kaibigan, umakyat dito po yan sa may papuntang Old Sigsag Road. Tapos meron din po yung ginagawa po rito. Bago po yan kumanan, papunta po dun sa may... Eto mga lods, mga kaibigan, yung pakanan yan po yung paakyat ng Bundok Peninsula. Kung first time nyo po, minsan nagkakamali po talaga. Akala nyo yun na yung pupuntang Sigsag Road. Eto mga lods, mga kaibigan, bago po yan umakyat po tayo ng Sigsag Road. Eto po inyong madadaanan, may ginagawa pong kalsada. Malalim po dyan mga lods, mga kaibigan. Eto yung kanan, kaliwa po natin. Malalim na lupak po yan. Kaya kapag gabi na minsan wala pong traffic dito, daan-daan po tayo. Ayan o, napakatindi po ng kalsada po rito, talagang wasak. Kailangan mag-iingat po tayo. Ito pa mga lods, mga kaibigan, pakanan na po tayo, papunta po tayo ng Port Sigsag Road. Dito po tayo dadaan sa taas. Pero mga kaibigan, mga lods, kapag pabalik na po ako ng Maynila, susubukan naman po natin yung lahat ng backdoor. Bali, susubukan ko rin mga lods, mga kaibigan, dumaan dun po sa pinaka dinadaanan po dati, yung wala pa po yung Andaya Highway. Dun po natin susubukan yung dinadaanan na papuntang Daet, yung pong tinatawag na Manila South Road. Tatry po natin sa sunod yun. Eto mga lods, mga kaibigan, yung nasan dito na tayo sa may Sigsag Road, mag-iingat po tayo rito. Pero pasalamat po tayo kasi marami pong nagagay dito ng mga nagta-traffic. Inaabutan lang po natin ng mga barya po yan. Baka po mga lods, mga kaibigan, paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel, paki-like and share naman po yung mga iba pong videos katulad po nito. Sobrang napakalaking tulong na po niyan sa akin, sa mga katulad ko po na maliit lang na content creator. Ito mga lods, mga kaibigan, may mga kakapiraso po rito ng mga lubak sa paakyat. Pero mas maganda po sa mga katulad kong nakamotor, dito po tayo sa bandang kanan, iwas po tayo dun sa may asfalto. Kasi talagang sira-sira po yung mga kalsada po ron, katulad po nito, eto. Pero may mga gumagawa na po rito. Katulad dito mga lods, mga kaibigan, papunta na po ako sa may rest area, yung pahingahan po rito, tapos may park. Pero eto po yung inyong madadaanan, napakantinding lubakan at may ginagawa po rito ang kalsada. May matinding kwento po ako rito na talagang nakakatakot. Mag-isa lang ako rito umakyat. May na-upload po ko niyan dito sa aking YouTube channel. Pakitingnan nyo na rin, panood nyo na rin po yun mga lods, mga kaibigan, at siguradong maninindig po yung inyong balahibo kapag napanood nyo po yun. Eto mga lods, pababa na po ako, pero may mga ilan pong mga lubak o marami pong lubak po rito. Kaya kailangan mag-ingat po kayo rito kasi minsan kapag maulan, madulas po rito, kaya daan-daan lang po kayo rito pababa. Napakaganda dumaan po rito sa Quezon National Park. Eto mga lods, mga kaibigan, nandito na po ulit tayo sa National Highway. Punta na po tayo ulit ng sumunod po nito yung Atimonan bayan. Sa kasalukuyan po mga lods, mga kaibigan, maganda po yung ating biyahe. Maraming salamat po Panginoong Diyos dahil lagi niyo po akong iniingatan, hindi lamang po ako kundi lahat po ng drivers na bumabiyahe po. Lagi niyo po iniingatan kami sa aming mga biyahe. Maraming salamat po Lord. Ito mga lods, mga kaibigan, papagas po muna tayo. Dito na ako sa may Atimonan. Ngayon lang po ako ulit nagpagas mula po sa Pasig.
Eto mga lods, mga kaibigan, nandito na po ako ngayon sa may Gumaka bypass na napakaganda, napakasulit pero matarik. Pero mas gusto kong dumaan po rito kasi maganda po yung daan, maluwag, tapos iwas traffic dun po sa bayan ng Gumaka na napakatindi po ng traffic po ron, tapos medyo malubak po na parte po ron. Kapag nasa Maharlika Highway na po kayo, meron po doon na sign papunta po rito sa Gumaka bypass, kaya hindi po kayo maliligaw. Ito mga lods, mga kaibigan, na Gumaka bypass road ay may haba po ito na 11.57 kilometers. Nag-uumpisa po ito mga lods, mga kaibigan, sa Barangay Arkaya at magtatapos po ito sa Barangay Pankihan. Pero mga lods, mga kaibigan, mas sulit po dumaan po talaga rito, napakaganda. Ito na mga kaibigan, yung dulo po ng bypass. Bali pagdating po natin dito, kakanan na po tayo, papunta naman po tayo sa Lopez. Mga lods, ang sitwasyon ngayon sa Lopez, bali ako ngayon nasa may Lopez bypass. Pero tingnan nyo naman yung sitwasyon niyan mga lods, napakatindi ng traffic. Papunta na ako mga lods, mga kaibigan, sa may ginagawang viaduct, yung Lopez viaduct, kasi yung sa may Barangay Kanda sa Lopez, Quezon. Pero napakatindi mga lods, buti mga nakamotor tayo kaya nakakalusot-lusot tayo. Pero grabe ang haba ng traffic na to mga lods. Dito pa lang yan sa may bypass ng Lopez, Quezon, papunta pa yan sa may Barangay Kanda. Titingnan po natin mamaya kung hanggang saan po yung traffic, pero napakatindi. Talagang walang galawan dito mga lods, mga kaibigan. Ngayon yung sitwasyon dito sa may Lopez bypass road, papunta po dun sa may Barangay Kanda, sa may ginagawang viaduct. Kasi yung viaduct na yun, kaya ginagawa yun kasi napakatindi po ng baha doon kapag umulan. Lampas tao daw po yung baha doon, kaya yung pong solusyon, gumawa po ng viaduct. Yun nga po yun mga lods, mga kaibigan. Grabe mga lods, mga kaibigan, no? Ang daming sasakyan dito, daming mga trucks, mga bus, mga kotse na hindi makadaan talaga kasi nakahinto po talaga sa traffic. Napakatindi nito mga kaibigan, no? Kaya sa mga uuwi, pauwing Bicol, ngayong May 31, ako napakatindi. At sa mga babalik din po papuntang Maynila, ito po yung inyong madadaanan na matinding traffic sa may Lopez, Quezon, dito sa may ginagawang viaduct sa may Barangay Kanda. Papunta na po itong Calawag, pero napakatindi mga lods, mga kaibigan, ng traffic, ibang klase. Talagang kawawa yung mga 4 wheels dito mga lods, buti tayo nakakalusot. Kaya ito, nakakadaan po tayo. Pero ito sigurado mamaya pa ito alis dito mga lods. Ngayon mga kaibigan, alas 7 ng umaga, dito, ito po yung sitwasyon na inyong madadaanan. Grabe, napakatindi talaga mga lods, mga kaibigan. Sobrang traffic dito sa may ginagawang viaduct sa may Lopez bypass. Sigurado to, mula pa rin to sa may Calawag na napakatindi ng traffic. Eto mga lods, grabe, dito na tayo dadaan sa gilid. Kailangan natin makalusot kasi kung hindi, yari tayo dito. Mamaya pa tayo makakaalis dito. Sobrang tindi talaga mga lods, mga kaibigan, ng traffic, ibang klase. Magkikiraan po. Alisin muna natin itong nakaharang para makadaan po tayo kasi napakatindi ng traffic. Kawawa talaga yung mga naka 4 wheels, tapos mga bus, mga trucks na standstill dito sa traffic mga lods sa may Lopez, Quezon. Klase po talaga. Napakatindi. Grabing traffic mga lods, mga kaibigan, dito ngayon sa mga babiyahe po ng Maynila. Ito po yung madadaanan ngayong May 31, 2025. Pati po yung mga uwi dito. Napakatindi mga lods, mga kaibigan, ibang klaseng traffic. Ngayon ko lang ito naranasan dito. Dito tayo ngayon mga lods sa gilid ulit. Pero grabe, napakatindi talaga. Kakaibang traffic ngayon mga lods. Dito yan sa may Lopez. Papasok na ako nito mga lods, mga kaibigan, ng Calawag sa may marker, sa may tulay. Pero ito pa rin po yung sitwasyon na inyo pong madadaanan. Napakatindi, ibang klaseng traffic. Buti mayroon dito sa gilid yun, nakakadaan po ako, nakakadaan din po yung mga motor. Grabe, napakatindi talaga. Halos parang 4 na kilometro na yung traffic dito mga lods, mga kaibigan. Pati yung mga bus nandyan, hindi sila makaalis. Yung mga trucks, mga 4 wheels, grabe, sensya na. Yung diskarte lang po ako para makalusot kasi napakatindi po talaga ng traffic, ibang klase talaga rito. Ito mga lods, parting Calawag, Quezon na po ako, pero ito po yung inyong madadaanan pa rin. Napakatindi pa rin po ng traffic talaga. Ngayon ko lang ito naranasan na napakatindi rito. Dahil po yan sa ginagawang kalsada, sa mga road reblocking na napakatindi. Ngayon po yung inyong madadaanan. Sobra tindi.
medyo okay na po rito. Nakakadaan-daan na po ng medyo maayos. Ang tindi. Eto na naman mga lods, mga kaibigan. Banat na naman po tayo rito sa matinding traffic ulit. Grabe, napakahaba talaga. Halos 5 kilometro mga lods, mga kaibigan, yung napakatinding traffic. Baka madagdagan pa yun mamaya. Mapapakanta tayo rito sa napakatinding traffic mga lods. Ibang klase talaga, napakatindi. Kaya kawawa talaga tayo rito ngayon. Kailangan talaga mga lods, mga kaibigan, magbawa ng maraming pasensya. Kasi sobrang tindi po talaga ng traffic ngayon dito. Umalis ako ng maaga, pero pagdating mo rito naman, matinding traffic po, yun yung dadaanan. Grabe. Naku po, Diyos ko, napakatindi talaga mga lods, mga kaibigan, ng traffic sa ginagawang kalsadang ito ng Lopez to Calawag. Konting tiis lang po talaga kayo rito mga lods, mga kaibigan. Wala po kayong ibang choice kundi talagang dito dumaan at magtiyaga sa matinding traffic po na ito. Grabe. Maliit lang po kasi yan mga lods, oh. Tingnan nyo naman yung kalsada, hinukay dyan sa kabila, sa gitna. Kaya dito hindi na rin makalusot sa kanan yung mga motor, kaya talagang pipila po tayo rito sa traffic. Sobrang ingat lang po talaga, napakatindi rin dito kapag dadaan po kayo. Eto mga kaibigan, medyo bumibilis na po kami, kaya eto, medyo okay na po yung biyahe. Mukhang makakalusot na. Pero napakatindi kanina talaga ng mga dinaanan, halos 5 kilometro yung napakatinding traffic mga lods, mga kaibigan. Kaya kung dadaan po kayo rito, asahan nyo na po yan, napakatindi po talaga ng traffic dito sa may bandang Calawag to Lopez, Quezon. Dito na tayo mga lods, mga kaibigan, sa may parting Andaya Highway. Bali yung dinaanan ko na mula po doon sa may Santa Elena, may mga ginagawa po doon, may mga konting mga ginagawa po doon. Pero pagdating naman po sa may Tagkawayan at papuntang Del Gallego, maayos naman po yung kanilang kalsada. Ilan-ilan lang po yung mga lubak po ron, pero sulit at maganda po yung mga kalsada po ron. Ito mga lods, mga kaibigan, yung dinadaan po natin, ito po yung Ragay. Star ka sa Ragay, may mga ginagawang kalsada po talaga rito. Mag-iingat po talaga tayo rito. Pero sa kasalukuyan, okay naman, nakakadaan naman po tayo ng maayos. Kasi pagdating po niyan, ito naman po yung inyong makikita na magagandang kalsada ng pagkakagawa po ng DPWH. Salamat at maganda po yung pagkakagawa po ninyo rito. Kaya asahan na po natin ngayong pong undas na mauwi, tapos sa Pasko baka maganda na po yung mga kalsada po natin madadaanan. Ito mga lods, maganda po yung pagkakagawa po nila, maluwag. At dito mga lods, mga kaibigan, sa parteng ito ng Ragay, ito medyo maliit na ulit po yung kalsada. Mukhang gagawin naman po ito sa sunod. At pagkatapos po natin yan mga lods, mga kaibigan, ito naman yung magandang kalsada po ulit. Mukhang malupit na po yung mga kalsada po rito sa Ragay bago po dumating yung Ondas tapos Pasko. Mukhang magiging sulit na po yung ating biyahe. Talagang pinaganda na po nila rito yung mga kalsada sa may Star ka sa Ragay. Tuloy-tuloy ito mga lods, mga kaibigan, magandang kalsada. Titingnan po natin kung hanggang saan po yung magandang kalsada po na ito. Ito mga lods, may ginagawa po rito, pero mukhang okay na, pinapatigas na lang po yan. Welcome mga kaibigan sa bayan po ng Ragay. Star ka po rito, kaya inaayos po nila yung kalsada. Mukhang ayos na mga lods, mga kaibigan. Ayan o, maluwag, may mga konting lubak na lang, pero titingnan po natin yan mamaya pagdating po natin doon sa may malapit na po sa kanilang bayan, sa may plaza, sa may gasolinahan, kasi doon po matagal na po yun, di pa rin po naayos yung kalsada po doon. Pero dito mga lods, mga kaibigan, maganda na po yung inyong biyahe po rito sa parting ito po ng Ragay. Bago po dumating po yan mga lods, mga kaibigan, ang bayan po nila sa pinakabayan po sa may malapit sa park. Kaya dito tuloy-tuloy po yung inyong magandang biyahe kasi maganda po yung mga kalsada at may mga parte na lang po talaga rito na mga ginagawa. Ayan mga lods, may mga ginagawa po yan, pero mukhang okay na po yan. Baka bago mag-undas o kaya Pasko, siguradong tapos na po yan. Magiging masaya na po yung ating biyahe po rito sa Ragay. Saludo mga kaibigan sa DPWH Camsur. Hindi naman lahat dati pinapatigas po natin kasi napakatitindi po ng mga lubak po rito. Pero ngayon pinapaganda na po nila, mas pinaluwang po nila yung kalsada po rito. Kaya salamat po sa inyo. Sana tuloy-tuloy na po yun at sana mas matibay at mas tumagal po yung mga kalsada po rito na inyo pong ginagawa. At patuloy naman po yung inyong paggawa ng magagandang kalsada po rito sa Andaya Highway.
Ito mga lods, mga kaibigan, yung matinding traffic na lugar dati, pero ngayon okay na po yung kalsada. Medyo okay na po pala, medyo okay, pero ito dating malubak hanggang ngayon ganun pa rin po yan. Pagdating po rito medyo may mga parting lubak, di pa po ito inaayos yata, talagang di pa po ito napapaayos, pero okay naman po rito, banda rito. Pero dito mga lods, mga kaibigan, ayan, yun po yung madadaanan, lubakan po ulit. Pero kasi maintindihan din naman po natin, kasi di naman po lahat pwedeng gawin lahat, kasi bisection naman po yung ginagawa po nilang kalsada. Pagkatapos po niyan, eto maganda naman po ulit yung inyong madadaanan na kalsada, 4 lanes po ulit yan na maganda, kaya medyo bawi naman po dun sa dinaanan po natin. Pero mga kaibigan, pagdating po rito, dahan-dahan ulit, slow down po tayo, kasi dati ito po yung palatandaan ko na may mga bata na nangihingi po ng barya, sila po yung nagta-traffic, at palatandaan po yun na medyo di maganda po yung kalsada po rito. Hanggang dito mga lods, mga kaibigan, so may bago po yan dumating ng Ragay, yung kinayod po yung kalsada dito, kaya dahan-dahan lang po tayo rito, lalo sa katulad po natin ng mga nakamotor, mga two wheels, kasi mahirap na baka masiraan po tayo ng shock ng mags, lalo po yung mga naka rim set, mahirap na baka yari mabengkong po yung rim po rito. Eto mga lods, mga kaibigan, papunta na tayo sa may terminal po ng Raymond. Ganun pa rin po yung sitwasyon po rito ng kalsada, malubak pa rin po yan. Hanggang dito po yan mga lods, mga kaibigan, sa may ginagawa pong tulay. Pero yung tulay na yan mga lods, mga kaibigan, malapit na po yan matapos. Ito po mga lods, mga kaibigan, tingnan nyo po yung tulay, okay na po yan, talagang malapit na po yan daanan. At pagkatapos noon mga lods, mga kaibigan, maganda naman po yung kalsada ulit. Pagkalampas po natin doon sa may tulay, sa may Ragay Bayan, sa may plaza, ito naman po yung madadaanan. Napakasulit at napakaganda, asfalto po yan, napakasarap dito bumiyahe, kaya sulit na sulit. Pero mga lods, mga kaibigan, pag malapit na po kayo sa may bayan po ng Lupi, eto na yung sitwasyon po ulit, may mga road reblocking, napakarami pong ginagawang kalsada po rito sa Lupi, kaya kailangan dito po tayo mag-ingat ulit pagdating po sa bayan po ng Lupi, kasi isa po ito talaga ito sa napakatinding kalsada. Dito lang po talaga ulit tayo pumapangit yung kalsada sa may bayan po ng Lupi, sa dami po ng ginagawang kalsada. Tapos sa mga road reblocking, tingnan po natin ulit mamaya dun po sa may malapit sa bayan po ng Lupi kung okay na po ulit yung mga kalsada po ron. Di ko po sigurado mga lods, mga kaibigan, kung parte na po ito ng Lupi, pero parang sakop na nga po ito ng Lupi, di ko lang po sigurado. Isa po itong lugar na to sa nagta-traffic, kasi marami nga po rito ginagawang kalsada. Mahaba ang ginagawa po ditong kalsada, kaya matindi rin po yung traffic po rito. Napakalalim nito mga lods, pagkamali ako ng dinaanan, yari na naman yung motor ko rito. Papagawa ko na naman to ulit pagbalik, kasalanan ko naman, dito ako dumaan, hindi na ako nagantay doon. Napakahilig po kasi natin lumusot, kaya ayan, magtiis po tayo rito sa malubak na dinaanan po natin, hindi na tayo naghintay doon sa likod. Pero pinagaw naman po kasi itong lane na to, yung lane po na dinadaanan ko, kaya dito lang po ako dumaan, kaya lang nagkamali ako, puro lubak yung nadaanan ko. Yung sa kanan kasi yun yung magayos na nakalsada na, pero okay lang yan, ganun talaga yung atin, mahilig tayo dumaan, mahilig tayo lumusot. Ito mga lods, mga kaibigan, yung sitwasyon po yan sa kalsadang ito, mukhang matagal-tagal pa po yan matatapos. Di ko alam kung aabot po yan ng Undas o kaya ng Pasko. Kung aabot po yan, sana napakalaking ginawa po natin yan. Ito mga lods, mga kaibigan, kapag nandito naman po sa parteng ito, dito po kayo sa bandang kanan, huwag po kayo dyan sa bandang kaliwa sa may asfalto, kasi hindi po maganda yung kalsada po dyan. Mas okay po kapag dito po kayo sa bandang kanan, kasi mas maganda po yung kalsada rito sa may bandang simento. Pero itong tulay na to, matagal na to mga lods, mga kaibigan, mukhang i-rehab po ito, kaya hindi po inaayos. Malapit na tayo mga lods, mga kaibigan, sa may bandang bayan po ng Lupi. Ito, masahan nyo na po yan, matagal na po ito, talagang ganito na yan, hindi pa rin po yan naayos sa may bandang Lupi. Napakatindi ng mga kalsado po rito. Ito mga lods, yung pakaliwa, yan po yung pupuntang Lupi Bayan. At ito, tingnan nyo naman po yan, napakatindi, lupakan po talaga rito sa bayan po ng Lupi. Ito na lang yung medyo natitira na hindi pa po magandang kalsada. Basta
basta mga kaibigan, kapag nandito na kayo sa bayan ng Lupig, asahan nyo na po yan, talagang matindi po yung lubakan. Ito na lang po talaga, yung hindi pa po magandang kalsada. Yung Saragay, okay na po, konti na lang po yung mga ginagawang kalsada po ron. Pagdating nyo po rito, sa bayan po ng Lupig, taga-adon po kayo rito, sa tinding lubak. Ayan mga lods, mga kaibigan, malalalim po yan, lalo na kapag ngayon malapit na po yung tag-ulan, nangyayari po talaga. Sigurado, lalo na kung may tubig po yan, hindi po natin makikita. Bigla na lang po kayo rin ang tatagan. Pero sana ayusin natin bago magpasko. Pero di po natin sigurado kasi kung sabay-sabay na ayusin, sigurado matinding traffic po yung ating mararanasan. Kaya siguro may mga section o party po silang kinuuna po muna bago po nila gawin po rito. Pero baka naman nakasunod na po talaga ito, nakaplano na po ito. Hindi pa lang po nila inuumpisahan. Eto mga kaibigan, nasa may parteng papunta na po akong Sipupot. Ito po yung sa may Palayan, may ginagawa na po rito ang kalsada, yung parteng nasa kaliwa po natin. Ito naman sa kanan, yung sa may toyo po yan na sira. Malaking toyo yan. Kaya ito mararanasan po ninyo sa inyong dadaanan. Lubak pa rin po yan kasi yung sa kaliwa pa lang po yung ginagawang kalsada. Konting tiis na lang po yan at kabila naman po yung gagawin po niyan sigurado. Eto mga kaibigan, malapit na tayong dumating ng Tara, Sipupot. May mga ginagawa pa po rito. Ayan mga lods, kung pinapalaki na yung kalsada po rito. Sobrang maraming salamat. Nakalabas na po tayo sa Daya Highway. Nandito na po tayo sa may Tara. Pakanan na po tayo, papunta na po tayo Naga City. Nakalagpas na po tayo sa malubak na parte po ng konting kapiraso ng Ragay. Tapos sa may Lupig na napakatindi. Sunod naman natin na abangan mga lods, yung matindi rin mag-traffic sa may San Isidro Libmanan. Eto na mga lods, mga kaibigan, nasa may papunta na akong San Isidro Libmanan. Eto, maganda pa rin po yung panahon, pero yung kalsada okay naman. Mukhang okay na to rito sa banda. Pero pagdating po rito sa malapit sa San Isidro, ito po yung mga ginagawang mga kalsada. Kaya isa po ito sa pinakamatraffic na lugar dati. Napakatindi, pero ngayon titingnan po natin yung sitwasyon. Eto, nagbi-build up na po yung traffic kasi mukhang yung kabilang lane pa lang po yung pinapag-go. Uunahan po natin, pwede mo po tayo rito sa gilid. Titingnan po natin yung sitwasyon mamaya kung gaano po katagal yung mag-stay po rito sa traffic, kasi di ko po alam kung ilang oras po o ilang minuto po yung interval ng mga kabilang sasakyan bago ipag-go. Eto mga lods, pipila po muna tayo. Antindi kanina pa yata ito mga to. Mukhang pinapaubos mo na yung kabila bago tayo pag-go. Si kuya kanina pa yan pasilip-silip. Wala pa rin, hindi pa rin nag-i-stop dun. Mukhang pinapaubos ko talaga muna bago kami pag-go. Ito mga kaibigan, halos mga 20 minutes na po kami rito. Di pa rin po kami napapag-go. Kanina pa po yata sila rito. Kung mga 20 minutes na ako rito, siguro yung iba rito mga 30 minutes na. Pero wala pa rin, di pa rin po pinapag-go. Mukhang inuubos na. Eto, still waiting po kami kung ipag-go na po kami. Dito po yan mga lods, mga kaibigan, sa sitwasyon po yan dito sa may barangay San Isidro, Libmanan, Camarinesor. Si ate mukhang naiinitan na. Kanina po kasi kami rito. Pero siguro sila nauna pa sa akin, kaya sobrang matagal na po at naiinip na rin po sila. Ayan, sinisilip na po ni kuya kung okay na. Mukhang okay na. Kami naman po mga lods, mga kaibigan, let's go. Mga kaibigan, mga lods, banat na po kami rito sa may San Isidro. Naka-ready na po kami para kami naman po yung mag-go. Ito mga lods, mga kaibigan, yung sitwasyon po rito sa barangay San Isidro, Libmanan. Bali kung medyo mamalasin po kayo, i-stop po kayo, matagal po kayo mag-aantay kasi mahaba-haba po yung ginagawa po ritong kalsada sa may San Isidro Libmanan. Pero parang may nakita po akong alternate route dun po sa parang may iba po sila na pinapadaanan ng mga lugar, pero di ko po sinubukan kasi halos dito rin naman po dumadaan yung ibang mga motor, mga sasakyan. Di naman po sila dumadaan dun, kaya sumunod na lang din ako. Eto mga lods, mga kaibigan, yung mga ginagawang kalsada po rito, mukhang matatagalan pa po ito. Mukhang hindi po ito aabot mga lods, mga kaibigan, sa Ondas o kaya ngayong Pasko. Kaya mahaba-haba po pong pasensya at pagtsatsaga yung ating mararanasan po rito natin sa barangay San Isidro Libmanan. Pero kapag natapos naman yan, malaking ginahawa na po yan sa atin. Ito na mga lods, nandito na ako sa may Naga City. Tanghali na po mga kaibigan.
Di pa po ako kumakain, mamaya na kakain siguro pagdating sa amin sa Pulangi. Welcome mga kaibigan, mga kababayan, mga lodi. Welcome sa aking pinakamamahal na bayan, ang Pulangi. May kasabihan po kami rito, mga payinaba ang mga taga Pulangi. Ibig sabihin ko nun sa Tagalog, mapagmahal. Ganun po talaga kami rito mga lods, mga kaibigan. Eto mga lods, mga kaibigan, yung dinaanan ko nga po pala sa may Baaw, medyo may mga ginagawa po doon. Tapos sa may Pili Diversion Road, meron din po doon. Tapos dito sa may Nabwa, sa may Bato, may mga ginagawa po doon ng mga kalsada. Pero hindi naman po nakaka-apekto sa traffic, kaya hindi ko na rin po na-videoan kasi lowbat na rin po yung cellphone ko. Yun lang din po kasi yung ginagawa at ginagamit ko po sa pag-vlog ko. Kaya ito mga lods, mga kaibigan, andito na ako sa may Barangay Agos, Pulangi. Papunta na po ako sa Barangay Matakon. Dito po yan sa pinakamamahal kong bayan ng Pulangi. Pero may mga ginagawa po yan. Ayan, may widening po yan sa bandang kaliwat kanan po natin. Kaya konting ingat po kayo rito. Eto nga po pala mga lods, mga kaibigan, na biyahe ko. Bali didiretso ako ng Catanduanes. Di ko po alam kung abot po ako kasi yung last trip po na nakita ko alauna ng hapon. Pero sabi naman po yung kausap ko na guide dun po sa Birap, bali may special trip daw pong alas 6. Pero sana maabutan ko, pero alam ko maabutan ko kasi maaga pa naman. Pero dadaan pa po kasi muna ako dun sa amin sa Barangay Balinad, na aking pinakamamahal naman na barangay. Dito po yan sa Pulangi. Kailangan ko munang dumaan sa aking pinakamamahal na mga magulang. Lalo na po mga kaibigan, si mama na birthday sa June 2. Bukas po kasi June 1, piyesta sa amin sa Balinad, pero mukhang di ako makaka-attend kasi pupunta po ako ng Birak. Bali babalik na lang po ako ng June 2 ng umaga para naman sa celebration po ng nanay ko. Gusto ko lang po kasi talaga na maikot yung Catanduanes. Matagal ko na po yun na pangarap, pero sana, alam ko di na ako abot ng alauna kasi mag-alauna na. Nandito pa lang ako sa Pulangi. Itatry ko na lang po na abutan yung special trip ng alas 6. Eto mga lods, mga kaibigan, malapit na ako sa Barangay Matakon. Napakaganda po ng kalsada rin po rito. Dati may ginagawa po rito pero ngayon ayos na. Napakagandang barangay po ito ng Pulangi, yung Matakon. Shoutout po sa mga kababayan ko rito sa Barangay Matakon, Pulangi, Albay. Parang paunti-unti nang gumaganda itong barangay ng Matakon. Para na siyang naging isang bayan. Mukhang bayan na yung itsura niya. Eto mga lods, mga kaibigan, yung papunta na po tayo sa straight o napaka tuwid na daan. Dito po yan sa amin sa Barangay Balangibang, papunta po yan sa Pulangi. Isa po ito sa pinakadelikadong daan, napaka straight po kasi, kaya yung mga sasakyan talagang nagmamabilis po rito kasi tuwid po yan. Eto mga lods, tapos napaka ganda po ng kalsada. Kaya ito yung isang kalsada mga lods, mga kaibigan, na may mga na-aksidente, katulad po nung nakaraang isang linggo na may na-aksidente po rito na nagbanggaan po yung bus tsaka truck. Hindi ko po alam kung ilan po yung patay, pero grabe, nakakatakot po yun. Kaya mag-iingat po tayo, hindi lamang po rito kundi sa lahat po ng kalsada na ating madadaanan. Maging alisto, tapos mapagmasid po tayo, hindi lamang po sa unahan po natin, sa likod, sa gilid, kundi sa mga bigla pong tatawid. Naku po, sobrang mag-iingat po talaga tayo. Pero mga lods, mga kaibigan, napakaganda po ng view po rito ng Palayan. Tapos matatanaw po natin dito si Daragang Magayon. Plus, uy, bilis ah. Tapos eto mga lods, yung maraming puno, pero dito wala na. Dun sa mga dinaanan natin, maraming puno. Pero eto mga lods, mga kaibigan, matindi rin po rito kapag bumaha. May naalala pa nga ako, may napanood ako dati, yung bus na tinawid po talaga dito yung baha. Napakalupit ng driver na yon. Yung po yung bus na yon, bali biyahe po yun na Ligas Pinaga po ata yon. Pero napakatibay, napakatapang ng driver na yon. Parang siya lamang po yata yung tumawid nung time na yon sa napakalalim na baha po rito sa Balangibang papuntang Pulangi Bayan. Eto mga lods, mga kaibigan, kung inyong napapansin, may mga road widening pa rin po rito. Kaya kailangan maging maingat pa rin po tayo rito kasi may mga nagko-construct po rito. Malapit na ako mga lods, mga kaibigan, sa aking pinakamamahal na bayan. Yung pong nasa kanan natin, galing po yan ng Libon, ng Barangay Kinali, Alumon. Dito po yan sa barangay po namin sa Pulangi. Napakaganda po ng kalsada na po rito, maluwag. Kaya naku, grabe, may mga aksidente na po rin po rito nangyari. Ayan mga lods, yung bagong terminal po namin.
Pulangi Integrated Terminal. Malapit na ako mga kaibigan sa aking pinakapusod ng bayan ng Pulangi. Ito na po yung diversion road namin. Tapos sa unahan po natin mga lods mga kaibigan, etong si kuya dito pa yan sa may passing lane. Mabuti pa tong isa, mukhang sumusunod sa kung saan siya dapat na lane. Ingat-ingat po tayo mga kababayan po natin, mga nagta-tricycle. Ito mga lods yung Centro Mall sa kaliwa, tapos sa kanan yung Jollibee, tapos dito kakanan, balik kakaliwa na po tayo, papasok po sa aming pinakamamahal na bayan ng Pulangi. Kumusta ka mo mga kababayan kong Pulanggenya? Kumusta ka mo yan nga men? Sana nasa maray ka mo perming kamtangan. Eto na mga lods mga kaibigan, nandito na ako sa Pulangi Albay. Eto mga kaibigan, nandito na ako sa Tabaco City sa Albay. Ito po kasi yung pier papunta po doon sa Catanduanes. Hindi po ako nag-video mula sa amin sa Pulangi kasi maulan, mababasa yung aking cellphone. Hindi naman po ito waterproof. Eto mga lods mga kaibigan, papunta na po ako doon. Hindi ko po kabisado, di pa po kasi ako nakakapunta ron sa pier po ng nitong Tabaco. Kaya mamaya magtatanong po tayo kung saan po yung papunta. Kaya saan po papuntang pier? Diretso mo sa patukan ka sa inyo mga. Diretso mo sa. Apo, tas kanan. Oo. Patukan ka mo sa Okay, salamat po. Shoutout sa inyo mga kababayan kong dito, mga kababayan kong Bicolano na taga rito sa Tabaco City. Shoutout po sa inyo. Kumusta po kamo, kabos? Nasaan po papuntang pier? Diba? Thank you po. Ito nga po pala mga kaibigan, mga lods, sa Tabaco City. Isa po ito sa kinikilala sa padjak capital po ng Pilipinas. Napakaganda po ng mga padjak po rito, yung mga trike. Bali, matataas po yung kanilang mga bisikleta po rito na ginagamit pang padjak. Ito na mga lods mga kaibigan, papasok na po tayo sa pier po ng Tabaco. Sir, may biyahe papuntang Catanduanes? bukas na. Wala na ngayon? Late na. Anong oras bukas, sir? Anong oras bukas? Bakit po sila sasakay? Birak? Sabi Sabi may special trip daw po. pero Yung alas 6. so luhog nung may sa Iyari ako. Alas 5. Thank you po. Ayun na mga kaibigan, walang special trip. Di tayo makakatawid ng Catanduanes bukas pa, pero maalanganin na kasi ako sa oras. Kasi kung bukas darating ako ron, mga 3-4 na oras po ata yung biyahe sa barko. Kaya wala tayong magagawa. May okasyon naman po kami sa June 2 sa birthday ni Mama. Kaya walang ibang choice, babalik na tayo sa amin sa Pulangi. Yun lamang po mga lods mga kaibigan, maraming salamat po sa panonood. Mag-iingat po kayo palagi. Mabalos po sa Endo Gabos, paki-like and subscribe naman po ng aking video. Salamat po. Thank you. God bless po.